Apat na dancing bumbero ng Dagupan City Fire Station humahataw sa entablado. Tunghayan sa report. Ang mga bombero, hindi lang daw magaling sa pag-apula sa apoy, may talent rin sa pagsayaw. Kayang-kaya nilang magpakilig sa pamamagitan ng paggiling at pagkembot. Silang binansagang hati dancing bombero ng Dagupan City Fire Station. Sina Fire Officer 2 Samuel Angelo Fetero, Fire Officer 1 Mark Vincent Caliboso, Fire Officer 2 Mark Andrew Gumagay, at si Fire Officer 1 John Renz Lial. Hindi lang para magbigay ng tips about fire, usually nag-entertain din kami. So, isa rin itong way para ma-showcase din namin yung mga talents natin mga bombero. Sila raw ang mga matitikas na bombero na magaling sumayaw kaya nabuo ang grupo. Ilang araw din nilang pinapractice ang bawat steps bago sumabak sa entablado. Tayong nire-render na time na pag-practice, pero we make sure to it na after office hours na kung saan 8 to 5 ang office namin, tas after which no kami nag-stay sa station para mag-practice din. Aminado ang grupo, nakabado sila nung unang pagsabak sa entablado pero nawawala raw ang kaba sa tuwing nakikitang masaya ang mga manonood. Simpleng paraan din daw ito ng BFP para mapasaya ang mga residente. Ngayong may nararanasang pandemya, kada Biyernes sila humahataw kasabay ng pandaragupan na programa ng city government. Kasama si Henry Duminsid, Russell Simorio, Balitang Amyanan.